ulo ng mga nagbabagang balita. Elf truck sumalpok sa isang tindahan sa San Fernando, Camarines Sur. Major eruption sa Bulkang Mayon, posible dahil sa tumataas na gas emission at sunod-sunod na strombolian activity. Ilang magulang tapot nang ipa-deworming ang kanilang mga anak kasunod ng pagpano ng isang estudyante sa Cavite matapos ang deworming routine. At mga estudyante sa Kamsur nagpatagisan sa quiz challenge ng Edmiro. Magandang gabi. Narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Tinitingnan ngayon ng mga otoridad ang posibilidad na nakatulog ang driver ng elf truck na sumalpok sa isang tindahan sa Barangay del Pilar, San Fernando, Camarines Sur umaga nitong July 14. Sa investigasyon, binabaybay ng truck ang National Highway sa lugar na patungo sa direksyon ng Pamplona, Camarines Sur. Ayon sa ilang nakasaksi, bigla na lang umanong nagdire-diretso ang sasakyan sa gilid ng kalsada at nasalpok ang isang tindahan sa lugar. 3 ang naiulat na sugatan sa insidente. Nagpapatuloy pang investigasyon ng mga otoridad sa kung ano ang sanhi ng road crash. Kasunod ng pagkakasawi ng isang estudyante sa Cavite matapos umanong sumalang sa deworming, alangan na ang ilang mga magulang na ipa-deworming ang kanilang mga anak dahil sa takot. Ang Department of Health itutuloy pa rin umano ang programa sa kabila ng issue. Si Regine Bues sa detalye. Kasunod ng pagkasawi ng isang grade 4 na estudyante sa isang paaralan sa Cavite matapos sumanong sumailalim sa deworming, maraming magulang ang mas naging alangan pagdating sa deworming ng kanilang mga anak. Ayon sa ilang magulang na nakausap ng news team, noon pa man ay hindi na nila pinapasali sa deworming ang kanilang mga anak dahil sa takot sa mga posibleng epekto nito. Ako kayang akin, di ko talaga sa pagpadiworming, takot nga niya ako. Ito daw minsan, barita naguluwas ang bulate sa ilong, sa labot ng mga hawak. Takot ako kaya puuntang educare, kinder ang aking kung asagpod mo yan. Di ko talaga tipapadiworm. Basta di ako nagpapa-doon. Mas kaya naglilibot naman ang barangay, samo. Di ko talaga pinapaano. Ayon sa mga magulang, matagal na silang nag-aalinlangan sa mga deworming activity na karaniwang isinasagawa sa mga paaralan at barangay bilang bahagi ng mga programa sa kalusugan ng mga bata. Dahil dito mas naging maingat ang ilang magulang sa pagpapasali sa kanilang mga anak sa mga susunod na deworming program. Ayon pa sa kanila, mas pinipili nilang panatilihing malusog ang kanilang mga anak sa pamamagitan ng masustansyang pagkain ng mga prutas at pagpapainom ng mga probiotic drinks. Ano ma'am, pinapayakol ko siya, yakol. Kasi ito yung putot baga ma'am siyang alukban. Yung gamot daw yun eh, ang mga ganyan. Pero wala man ako nakikita ma'am. Wala man ako nakikita. Inaabangan ko siya pa nagpupupo siya. Wala mo. Dahil talaga. Healthy lang ang pinapainom ko sa gatas, pero milk, yakol, tapos yan mga prutas. Mga ano lang, sa katong mga magurang ko, paalon mo lang ang lukban. Itong to lang baga. Boboro mo. Ito lang yan. Safe pa da ito. Nakikiramay naman ang DepEd sa pamilya ng bata. Batay sa paunang impormasyon, ang ikinamatay ng estudyante ay naiuugnay sa isang infeksyon na humantong sa septic shock. Nilinaw rin ng ahensya na patuloy silang nakikipag-ugnayan sa mga kinauukulang ahensya habang isinasagawa ang imbestigasyon upang matiyak ang mga pangyayari at maibigay ang tama at beripikadong impormasyon sa publiko. Ipagpapatuloy rin umano ng Department of Health ang kanilang kampanya sa deworming sa kabila ng naturang isyu. Regine Boy, CSN. Humina na ang binabantayang bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility na si Josie bilang isang tropical depression. Ayon sa Pag-asa, humina pa ang bagyo bilang isang low-pressure area at huling namataan sa layong 1,080 kilometers silangan ng southeastern Luzon. Mababa na rin ang tsansa nitong maging bagyo sa susunod na 24 oras. Dahil dito asahan ang magandang panahon sa maraming bahagi ng bansa, kasama na ang Bicol Region.
Nagbabala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLC sa posibleng pagputok ng Bulkang Mayon matapos may record ang mataas na sulfur dioxide na huling naitala higit sa 2 dekada na ang nakakaraan. Muli ring nagpaalala ang PHIVOLC sa mga LGU sa Albay na bantayan ang mga residenteng pumapasok pa rin sa 6-kilometer permanent danger zone. Si Regine Buesa Detalye. Patuloy na binabantay ng PHIVOLC ang aktibidad ng Bulkang Mayon matapos makapagtala ng mataas na pagbuga ng volcanic gas at magkakasunod na strong volume activity o maliliit na pagsabog na may kasamang pagbuga ng lava mula sa bunganga ng bulkan. Nitong Sabado, July 11, naitala ang pinakamataas na pagbuga ng sulfur dioxide o volcanic gas mula sa Bulkang Mayon. May ilang lugar ring nakaranas ng ashfall matapos ang ibinugang uso ng bulkan. Ayon sa PHIVOLC, nananatili pa rin sa alert level 3 ang Bulkang Mayon. Sa kasalukuyan, wala pa nila silang nakikitang dahilan upang itaas pa sa mas mataas na alert level ang Mayon. Gayunman, hindi rin inaalis ng ahensya ang posibilidad na mauwi ito sa pagputok ng bulkan. Nung Saturday, naglabas ang PHIVOLC ng advisory regarding yung na-record yung pinakamataas na sulfur dioxide flux o yung nilabas na sulfur dioxide ng Mayon at more than 13,000 tons. And kasama nga dun sa advisory na yun, yung warning na possible na magkaroon ng more or rather magkaroon ng explosive eruption ng Mayon volcano because of sa lakas sa dami ng sulfur dioxide. Enero ngayong taon nang muling mag-alboroto ang bulkan kung saan mabilis na itinaas ang alert level nito. Dahil dito muling pinaalalahanan ng mga residente na mahigpit na iwasan ang pagpasok sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone at sumunod sa mga abiso at paalala ng mga otoridad para sa kanilang kaligtasan. Po nasa alert level 3 pa rin ang Mayon volcano. Again po, wag tayong naintindihan po natin na medyo mahirap na po yung kalagayan. Dahil nga po halos kalahating taon na po na meron tayong na state of eruption ng Mayon volcano, pero yun nga po mas mainam na po yun na nasa evacuation zone kaysa po dun sa loob ng yung mga mas delikado po dun sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone. Kaya po yun nga po inuulit natin, alert level 3 pa rin po talaga ang Mayon volcano. Regine Boy, CSN. Nawawala na umano ng gana ang ilang backyard hog racers sa Bula, Camarines Sur dahil sa pagsadsad pa ng farm gate price ng buhay na baboy. Lugi na umano ang ilan sa kanila dahil sa tumataas na ring presyo ng piggery inputs. Si Jem Garcia sa detalye. Sa tala ng Department of Agriculture Bicol ngayong Hulyo, naglalaro sa 150 pesos to 160 pesos per kilo ang farm gate price ng buhay na baboy sa Camarines Sur. Hindi rin nagkakalayo ang presyo ng farm gate price na yan sa iba pang lalawigan sa Bicol Region. Magandang balita ito para sa mga mamimili dahil mababa rin ang bentahan ng karne ng baboy sa merkado. Kabaliktaran naman yan para sa ilang nag-aalaga ng baboy tulad ni Alvin na dismayado sa patuloy na pagbaba ng live weight ng baboy. Lugi na umano sila ngayon lalo pa dahil tumataas na rin ang presyo ng feeds o ang pagkain ng baboy. Sa nguan, lugi na kapag orig, takamal na kabaw, bintan ka orig nguan, nasa 150 to 160 na sa naman. Dahil pang tubig na uubos, tapos lugi pa sa pambog, takamal na kapambog muna. Bibinta sa buhay na orig, 180. Nagkadidilin sa man po itong gatikat. Dahil na rin sa murang presyuhan ay hindi na muna umano niya ipagbibili ang kanyang mga alagang baboy at aantayin na muna niyang tumaas kung sakali ang presyuhan nito sa merkado. Jem Garcia, CSN. Epektibo na ngayong Martes ang panibagong round sa taas presyo ng langis. Nakaamba rin ang taas presyo sa LPG sa susunod na buwan. Governor El Rey Villafuerte nanawagan sa Department of Energy na paghandaan ang posibleng pagtaas pa sa presyo ng langis. Si Regine Buesa Detalye. Tila walang preno ang pagsirit sa presyo ng mga produktong petrolyo. Simula ngayong Martes, epektibo na ang panibagong round sa taas presyo ng langis.
2.62 pesos hanggang 4.62 pesos kada litro ang itinaas sa presyo ng diesel. 2.22 pesos hanggang 4.22 pesos kada litro naman sa kerosene habang wala namang pagalaw sa presyo ng gasolina. Hindi lamang mga motorista ang inaasahang maapektuhan ng oil price hike dahil sa pagtaas ng gasto sa transportasyon at paghahatid ng mga produkto, posible rin itong magdulot ng pagtaas ng presyo ng iba pang pangunahing bilihin, kabilang na ang LPG na madalas gamitin sa mga bahay at negosyo kagaya ng karinderya. Para sa consumer na si Clarice, dagdag pasani ng panibagong pagtaas ng presyo dahil nakaplano na umano ang kanilang budget para sa pang-araw-araw na gastusin. Kaya anumang dagdag gastos ay malaking epekto sa kanilang pamilya. Sana di man itaas, uy, kaya ang hirap na ngayong panahon. Diyos ko, ang mga mamahalin, Diyos ko, aray. Ang hirap maghanap pera. Ay dagdag na naman yun sa imbis na katipid. Bayaran ng kuryente, bayaran ng magdagdag pa yan ng gasol. Nakasit na yan ba? Nababahala rin ang ilang may-ari ng karinderya dahil kapag tumaas ang gastos sa LPG at iba pang pangangailangan, maaari rin umano silang mapilitang magtaas ng presyo ng kanilang mga tinitinda. Mangyayari kaya na kami maginibo, kundi yun na nga niyan na kami, mataas man siyempre kang presyo, kang mga paninda. Grabe ang epekto siyempre sa muyata bilang kami, nagagamit kami kang mga arog kay na gasol. Siyempre apektadong maray. Kaya no choice, talaga mataas man kami kang presyo. Mga itong mga consumer, saro man yan, apektado man, gabos apektado. May man dyan masasabi na sinda, dahil sinda maapektuhan kan, gabos apektado. Iyo po, ma'am. Lalo na itong individual na mayo man hanap buhay, mas lalo na to. Dahil na maglangkaw. Iyo lang yan, nganing dahil man kami makataas na, syempre, apektado gabos ang mga pati ang mga buyer, yung mga parakakan, syempre apektado man sinda. O di syempre, miski por paano ang kaya di mabakal sinda, mas lalo na kung dakol ang pamilya, mabakal sa karinderya, di it na sana ang takad kenos, paano ma-afford kang mga yang saradit na tao na yang mayo man hanap buhay na tultol kung arog kayo ng tumataas ang presyo kang dapat dahil nalugod. Ayon naman sa ilang LPG dealers, hindi man nila gusto magpatupad ng pagtaas ng presyo, nakadepende rin umano ito sa galaw ng presyo ng petrolyo sa pandaigdigang merkado. Kaya kung patuloy ang pagtaas ng langis, posible rin umano madagdagan ng presyo ng LPG. Kung anong sabi kang DOE, kumalang ka mako kami. Kung mababa mako kami. May kita may ginibukayan kundi takay puwanta yung gamiton, so siguro matipid-tipid naman. Samantala, umaasa si Camarines Sur Governor Elry Villafarte na maipapatupad ng Department of Energy ang plano nitong magtatag ng kauna-unahang strategic petroleum reserve sa bansa. Nananawagan ng gobernador sa ahensya na paghandaan ng panibagong taas presyo sa langis dahil sa patuloy na tensyon sa Middle East. Aniya, makakatulong ito upang magkaroon ng supply ng langis sa panahon ng krisis at mabawasan ang epekto ng pabago-bagong presyo ng petrolyo sa mga mamimili at mga negosyo. Regine Boy, CSN. Nagsimula na nitong nakaraang linggo ang Annual Poverty Indicator Survey ng PSA. Ahensya, pinaliwanag ang kahalagahan ng naturang survey. Narito ang ulat. Nagsimula na nitong July 8 ang pangangalat ng datos ng Philippine Statistics Authority o PSA para sa Annual Poverty Indicator Survey o APIS. Ayon sa PSA, layon ng survey na mangolekta ng mahalagang datos ukol sa kalagayan ng pamumuhay ng mga pamilyang Pilipino. Kabilang sa mga kinakalat na datos sa 3 linggong survey ang demographics, educational attainment, kung may trabaho o wala ang isang respondent, kalagayan ng kalusugan at maraming iba pa. Nahihiling din digdi kasi ang APIS is more on the dimensional poverty index. Ano ang mga kakulangan sa tubig, kakulangan sa pagkaklase, ano ang mga kakulangan ninda, or ano ang mga kaipuhan kang sarong pamilya or sarong household para mabuhay, para maging above the poverty line, itong threshold ni naapod ta. Tatagal hanggang sa July 31 ang Poverty Indicator Survey. Gagamitin naman ang datos na makokolekta sa APIS para sa policy making ng national government sa pagpapanday ng mga programang makakatugon sa kahirapan ng bansa.
Kahalintulad rin ito ng iba pang survey na ginagawa ng PSA na ginagamit ang mga datos para matugunan ang mga isyu ng sambayanan. Nanawagan naman ng PSA Kamsur sa publiko na makilahok sa naturang survey. Kasi ang APIS or ang Annual Poverty Indicator Survey, mandated statistics siya. So saro siya sa mga talagang ginigibong statistics surveys ng PSA. Ginagamit ini kang mga policy makers sa pag-determine kung ano ang poverty level kang sarong lugar, ang sarong area, ang sarong sambahayan. Tanganing magkaigwa din intervention sa government. So, di man basta-basta makakataon ng intervention kung di aram si poverty level kang area kasi baka di naman kaipuhan. Chris Novello, CSN. Sinamantala ng mga fresh grads ang Fiesta Job Fair sa bayan ng Bula kung saan binuksan ang higit sa 5,000 na job vacancies. Si Jem Garcia sa detalye. Higit sa 5,000 local job vacancies ang binuksan sa Fiesta Job Fair Caravan sa Bula, Camarines Sur bilang bahagi ng Town Fiesta nitong July 14, Webes sa Municipal Covered Court ng bayan. Dinagsa ito ng mga residente ng Bula maging Karatig Bayan kasama na ng mga fresh graduates tulad ni Marilu na graduate ng kursong Office Administration. Ayon sa kanya, nang makita niya ang social media post tungkol sa job fair ng Peso Bula at Kamsur, ay agad na umano niyang inayos ang mga requirements upang makapag-apply na sa iba't ibang kumpanya. So, nalaman ko po itong job fair pamamagitan ng Facebook po. So, naghanap po ako ng mas applicable sa program ko. Tapos, so ayun, chinek ko siya. Tapos, sinerch ko siya sa internet and then pumunta po ako dito para pag tinanong po ako, masanda ako kung ano yung about sa papasukan ko. So malaking tulong po siya kasi instead na kami yung pumunta doon sa pag-a-applyan, so makakatulong na to parang small step na po kaysa sa walang ginagawa. Parang kahit konting progress, okay na po. Hindi lamang job fair ang kabilang rito dahil nagkaroon rin ng one-stop shop para sa mga ahensya tulad ng PSA at PhilHealth. Dahil rito, nagkaroon na rin sila ng tsansa para makapag-register sa PhilHealth Yakap at mayroon rin itong kasamang medical consultation at gamot. Maganda umano ito dahil hindi na nila kinakailangan pang dumayo sa mga ahensya para asikasuhin ang kanilang mga dokumento na kinakailangan sa pag-apply. Mas malaking tulong po yun kasi yung iba po kasi hindi pa nakakaasikaso noon. Kailangan pa nilang bumiyahe na sa napakalayo pa po. So, malaking tulong na po yun sa kanila kasi yung agency na po yun yung mga lumapit sa kanila. Parang mas napadali po yung buhay nila. Dakulong tabang ta, di na kabig para libot-libot sa di na sa ka STD. Palago pa libreng vitamins bulong. Tapos sa PhilHealth. Malaki ang pasasalamat ng LGU Bula sa patuloy na pakikipagtulungan ng Kamsur Peso at Provincial Government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Alary Villafuerte na inilalapit na ang mga programa tulad ng paghahanap ng trabaho. Siyempre, sabi ko po nga ni Subago, in behalf kansamuyang lokal na gobyerno, sa pangunguna po kansamuyang alkalde si Mayor Nonoy, kami po talagang taus-pusong nagpapasalamat na sa satuyang gobernador, sa suporta man ni Kong Nix Villafuerte. Araman po ninda ang sitwasyon digdi sa samuyang lugar na dakul pa ang mga mayong dai pakaya na makapag magduman kung saan ang mga opisina na dapat applyan sa mga service provider. Jem Garcia, CSN. Bago ang aktual na deployment sa tanggapan ng pamahalaan sa 20-day actual work experience, sumailalim muna sa orientation ang mga kwalipikadong SPES beneficiary sa bayan ng Bula. Si Jem Garcia sa detalye. Sinimulan na ng LGU Bula ang orientation para sa panibagong batch ng mga estudyanteng kwalipikado para sa Special Program for Employment of Students o SPES sa taong ito. Dahil limitado lamang ang slots para sa nasabing programa kung saan mayroon lamang itong 10 student workers sa kada LGU ay masuri itong pinili ng PESO at ng LGU. 3 sa mga napiling student workers ay nakapanayam namin kung saan pare-pareho silang nag-aaral ngayon sa kolehiyo. Malaking tulong umano ang programang ito dahil magagamit nila ang kanilang sweldo pantustos sa kanilang pangangailangan sa eskwela. Sa mga gastusan po nababawas dahil sa sweldo. Makakatulong po ito sa akin dahil
First is nagtutuition po ako and grabe po kasing hirap ngayon. Kaya thank you po sa LGU and from the Capitol and sana po ipagpatuloy niyo pa yung ganitong program. Sa provincial and sa LGU Bula, sana i-continue pa rin nila itong programa na ito dahil natutulungan nito yung mga students, hindi lang yung mga nag-aaral and of course yung mga out of school youth natin. Ang programang ito ay isa sa tulong ng pamahalaang panlalawigan upang magpahatid ng tulong pinansyal at kasabay nito ay magkaroon rin ng work experiences ang ilang mga kabataan. Sa ilalim ng naturang programa, sasailalim sa actual working setup sa anumang tanggapan ng pamahalaan sa loob ng 20 araw. 60% ng sasahurin ng mga SPES beneficiary ay magmumula sa provincial government ng Kamsur at 40% naman ay mula sa DOLE. Maliban sa sweldo, higit na makukuhang aral ng mga SPES beneficiary ang actual work experience na magiging edge nila sa oras na maghahanap na ito ng trabaho. Jem Garcia, CSN. Higit sa 40 paaralan sa Camarines Sur ang nakaisa sa Resilience Olympiad Quiz Challenge ng Edmiro na layong ma-educate pa ang mga kabataan sa disaster resilience. Narito ang ulat. Kabado 20 pero composed pa rin ang mga estudyanteng ito mula sa Palsong National High School ng Bula. Quite pressure din dahil sila ang defending champs sa Resilience Olympiad Quiz Challenge ng Edmiro Kamsur bilang bahagi ng month-long celebration ng National Disaster Reduction Month na may temang naghahanda at kumikilos tungo sa panatag na bagong Pilipinas. Super nakaka-pressure po kasi nga nag-champion na last year pero yung preparation naman po namin, okay naman po. Kahit parang konti lang po yung time. Sa bawat pagsagot sa bawat tanong, mula easy to difficult, challenging para sa mga estudyante. May mga aminadong kulang ang kanilang preparasyon dahil sa school activities. So yung preparation po namin, masasabi ko po na medyo kinulang po sa preparation kasi marami po yung academic workloads namin sa ngayon kaya hindi po kami masyadong nakapag-review. Pero okay lang po kasi medyo confident naman po kami kahit papaano. Gayunman, game na game pa rin ang mga ito sa quiz challenge covering RA 10121 o ang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010 at related topics. Ilan lang sila sa mga mag-aaral na naging bahagi ng quiz challenge na layong mas ma-educate pa ang mga kabataan pagdating sa disaster resilience. Para sa mga ito at sa Edmiro Kamsur, sa pamamagitan ng naturang platform ay lumalawak ang kanilang kaalaman pagdating sa disaster resilience bilang mga kabataan. So this quiz challenge is not for the sake of competing and winning po para sa akin. Kasi upon preparation, na-realize ko na marami pa akong hindi alam tungkol sa concept ng NDRRMC. And dahil nakapag-review kami ng article na to, mas marami pa kaming nalaman. And as a students, very, very beneficial yan sa amin kasi sobrang evident yung disaster natin dito sa Pilipinas. Very important po na makapag-aral po kami sa ganitong klaseng topic po, especially since not a lot of people get the privilege to study DRRM po. And marami rin po sa atin yung kapag tinanong what's DRRM, alam lang yung meaning pero hindi naman alam kung ano, na hindi nila alam na marami pang factors and aspects na involved po sa DRRM. Hindi po nila alam na yung simple na pagpapatayo ng buildings, iba't ibang infrastructure, kasali na po pala siya sa DRRM. Kaya very important po siya. Una, para sukatin yung pong antas ng pagkakaunawa ng mga kabataan, mga estudyanteng katulad ko, dito po sa, ano ba yung DRRM? Ano po? Kasi alam naman natin, usapin ng DRRM, mula siguro mga ilang taon nakalipas, pinag-uusapan po sa mga eskwelahan. Pero gusto nating sukatin, ano na po yung antas ng kaalaman? Kaya siguro po yung mga tanong natin dito sa ating quiz, lahat po yan may kinalaman sa disaster, risk reduction and management. So nararapat lang po, base po sa pagtaya ng provincial government, base po sa pagtingin ng PDRMC, na ang mga gawain, ang mga plano, ang mga intervention na may kinalaman po sa DRRM, dapat laging kasama ang mga kabataan.
Samantala, mag-uuwi ng 15,000 pesos ang champion, 10,000 pesos naman para sa first runner-up, 7,500 pesos naman sa second runner-up, at may kasama ring scholarship. Makakatanggap rin ng scholarship ang mga non-winners na labis na makakatulong umano sa kanilang pag-aaral. Malaki pong tulong po yung scholarship since, yun nga po, not a lot of people get the opportunity to receive this kind of scholarship grants. And being in this competition po makes us even more privileged and grateful to get to participate in this kind of competition. And then, happy po ako na meron silang ipoprovide na educational assistance. Actually, this is my first time po na mag-join ng quiz challenge na may educational assistance kahit hindi ka manalo. So, I'm very happy. Chris Novello, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.